What's up, guys? It's your boy Dokimon here, and with my partner, the guy. Hi, guy. And this is our first unboxing video. First ever. First because, ever. You know, Bago lang tayo dito sa YouTube and Facebook. Bago lang tayo nag-live stream. So, dito na po tayo. So, ang ating i-unbox is ang Tchanan! Wait. Tchanan! Ang bigat Oh. na PS5! Unfiltered. Oh, Hindi na siya filtered po sa hindi na siya. Instagram. Is this Totoo na talaga siya. Fit Pwede to na siya life. Kaya, since PS1 pa lang, doon, naglalaro na tayo ng mga like NBA, mga NBA live pa noon. Grabe yun, mga sila Iverson pa, yung mga dati pa, mga Michael Jordan. Meron din tayong nilalaro na yun, Siphon Filter, meron din tayong Resident Evil, lahat nun. Tomb Raider din. Yun lahat? Lahat. Gabi. Dami. Ako, ang naano ko lang dito is Spyro. Mm-hmm. Actually, mga lightning. Mm-hmm. And actually, PS1 lang talaga ang meron kami. Ako. Then, PS2, PS3, PS4 is Ikalaro na. nakikilaro na lang ako sa ating friends or sa ating pinsan. And ang pinaka-kaadikan ko lang talaga sa PlayStation na game for it. So I'm very happy na remake siya for PS4 at saka yun nagkaroon siya ng third Mhm. na. Sa PS2 din, may experiences din tayo sa Tekken. Madami pang laro doon. Dati nakalimutan ko na mga yun din, Ice Age. Then sa PS3 naman, doon na ulit yung God of War. Then PS4, yung mga NBA 2K na. Doon tayo nakakalaro. So, simulan na tayo. Simulan na natin ang unboxing ng ating PS5. Yeah! Pang hinihintay. Let's go! Wala! Let's go! Ayan na po. So, Okay, so ito po. meron din yung mga guide, Mga manual. instruction manuals. Manuals Of po. course, kailangan basahin po for better. Para hindi tayo magkakamali, no? Okay, so first item na dito nakapaloob sa box is ano? Wire. Oo. Lapit. Wire? Oo. Ano yung wire? HDMI. HDMI. Oo. Para yan sa PlayStation, para ma-project sa ating TV or monitor. Okay. So, ito po din. Next item. Next item is ang power cord. So, para magka-power din ng ating PlayStation para gumana siya. Ito. Kaibigan. Nice. Okay, so Next is itong kanyang stand. stand. Okay. Yes. Sorry. Ipakita mo. Hindi ko alam. Lapit. Yan. Round. So, pwede din yung maikot-ikot. Parang, parang stopper. So, pwede din yung maikot-ikot. Try mo. Pwede for vertical and horizontal. So, ganito. Ikot. Yan. Ay, okay. Ikot. Yan. Ayaw ko po itong force kay baka masira. Ito pang vertical and ito din pag horizontal. Ganyan ang position nila. Alright. So, dito naman po tayo. Ito na. Okay, so hinihintay natin lahat. Ito po ang ating tagal po ba? Ito po ang ating controller. Nice. Ganda, no? Ganda, no? So, Dalawang colors na talaga siya. dalawang colors lang. Ano siya? White and black. Tapos dito po sa likod, kung makikita niyo, kung mag-zoom in talaga natin, is meron po siyang mga design sa likod na mga buttons ng ating mga PlayStation, yung talagang original design ng mga buttons nila. Circle, and triangle, square, X. Ganun po yung design ng ating controller. Right? Ayan.
Ano yun? So, compare natin. Kita mo yan? Compare. Pero smooth siya sa harap. Smooth siya sa Sa harap. likod lang yung parang ano niya, design. Pero parang hindi pa rin siya ano. Tapos, Hawakan ko sa so dito, compare natin sa PS4 controller. Is medyo bulky talaga yung ano natin, no? PS5. bulky, pero parang smooth Mm-mm. na. Unlike dito po, parang madami. Oo. Okay. Pero yung feels, halos the same lang pa rin eh. Yung feels, hawakan mo. Pero kung siya hawakan po dito. Yan. Okay, ano? Feels same pa rin, no? Yung parang, ano, kapag nagmahawak ka ng PlayStation na, ano, controller. Then ito may built-in na atat naman. May built-in. Okay, so ito po yung PS4 controller po natin. Compare sa PS5. Ayan, magkaiba talaga. Okay, so next item. Ito po tayo. So, ito na po talaga. This is the moment we've been waiting for. Baba lang po muna natin. So again, ito yung kanyang mga ang mga wires and Everything. Everything. Ito, controller, HDMI, and the power cord. And then, ang kanyang stand. Yan. Okay, so, ito na po. The moment we've been waiting for. So, lagay na natin yung stand para pakita na natin ang ating... Ito na po. Galing. Sinishen. Copyright. Hindi kayo. So, nakaka-familiar yun. Fan po ako nun. Influence ko. Okay, so ito na po. Ito na po, pakihawak. Mga kaibigan, so the moment we've been waiting for. Nandito na talaga. Ang ating console. Alright. Okay, so ito po. Ano siya ilagay? Lagyan natin dyan. So, ganito po. Dito po sa likod. Meron po siyang lock. Para sa lock yung parang tail niya. Oo. Itong tail. Basta nandyan. Yan po. Hindi nyo po nakikita. Tail po dyan. Ito siya. Oh, mayroon kang tail dito. Ito yung sa, parang ang stop niya. Stopper. Tapos, dito Pang-hold naman. niya sa console. So again, ito yung stand. Tapos dito naman po ang ating power sa ating power cord and HDMI. Meron din tayong Ethernet hub para sa ating LAN cable, sa UTP cable. Then dalawang 3.0 na USB port. Dito naman po tayo sa harap. So, kung pwede natin ma-zoom in, no, meron pa rin mga ano dito, mga sketches ng ating so ito na po ang harap. Ito mga kaibigan. So meron tayong isa na 2.0 na USB. Tapos Yun yung disc. Insert ng disc. Insert Dito siya digital po pala. Ito standard. Standard edition tayo ng ating computer. Tapos, ito po ang power button and the eject button. Nakikita ko meron pong dalawang ano dyan. So, hindi masyadong kita, no? Pwede siya tiny. Dalawang power button. Power button and eject button. Shiny talaga eh. Shiny yung surface talaga ng ating PS5. So again, ayan po siya. Ating PS5. So sobrang taas, no? So ayan po yung kayang logo. Ito pong logo ni. Ayan po. So, thank you for watching our video and please subscribe. Wait lang. Ano pa? Hawakan mo. Before matapos itong video, hindi ako surprised kasi NANI?! may isa pa po akong ipa-unbox sa kanya. So early Christmas gift ko na to at saka at the same time anniversary gift. Okay. What's that? Ano kaya? Okay. So ito, Ayan. ito dinala po niya ito. Siya lang po nagdala ko. Hindi niya alam na para sa kanya pala. Shredder. Or sinabi ko, may for shredder. So
shoutout pala kay Dennis. Work. So, So- thank you, Dad. Thank you, Dennis. Yeah. Oh, so may idea na ata ako nito kung ano to ah. Okay, ito help. It's para maka-help sa kanya stream. So, At saka para malasan ang wild. so parang may idea na talaga ako dito ah. So, unbox na natin. Unbox mo na. Okay, tabi muna. Sige, Yun. tignan natin. So, parang may idea na talaga ako. Ano to? So, okay. Envision. So, alam ko na. Okay, Envision. Thank you pala, DataBlitz. So, Ah. thank you pala namin sa DataBlitz. Oo, Grabe ang salamat. pre-order 5 minutes. So, nag-abang talaga ako refresh. Fresh talaga. So, ito na po. So, may bago tayong monitor, guys. Ito po. Yung monitor. Sinama ko na lang siya sa pag-unboxing ng PS5. Pero PS5 pa rin ating feature ko. This is just a surprise. Para pang help sa kanya dito. Ito po. Thank This you. is a monitor, by the way. Walang kitang kiss. Ayun po. Wow! Sobrang happy. Wow, thank you po. Thank you sa aking partner na. Aking jowa. Wah. Yeah. And that concludes our video for tonight. And salamat sa pagnood po. And Thank you and subscribe to his YouTube dito above. and lagi po tayong lagi po tayong nagle-live stream sa ating Facebook channel na Dokimon. Pokemon pa rin. So, So, thank you. Thank Again, you. PlayStation. Thank And you, DataBlitz. DataBlitz. sa ating wonderful PS5. Again, this is Dokimon here and with my partner, Migay. Good night. Night. Bye.